Ikaw ang una't huling. Ako si Michelle Urbano. Tinatanggap kita, Paulo Labasne, na aking maging legal na asawa, na walang pag-alinlangan, ng buong katapatan, pag-ibig, pag-unawa, pag-aalay ng aking buong buhay ay akin ding ihahandog sa iyo. At nanunumpa na ikaw ay aking pakamamahalin at paglilingkuran sa hirap at ginhawa, sa saya o lumbay, hanggang paghiwalayin tayo ng kamatayan. Hanggang sa dulo, ako at ikaw ikinuhit na ng tadhana, na tayong dalawa. Ang pag-aasawa ay isang banal na ugnayang itinakda ng Diyos at pamahalaan sa ating pagiging babae at lalaki. Ito ay kinikilat at pinakamataas na yugto sa ugnayan ng dalawang taong binikis ng pag-ibig. Ikaw, Paulo Labasne, tinatanggap mo ba si Michelle Urbano na maging asawa upang kayo ay mabuhay sa sagrado at dakilang pagsasama bilang mag-asawa? Ay do po, Mayor. Ikaw, Michelle, tinatanggap mo ba si Paulo na maging asawa upang kayo ay mabuhay sa sagrado at dakilang pagsasama bilang mag-asawa? I do. Ikaw ang una't huling. Mamahalin ko ng ganito. Nais kong malaman mo. Dati pangarap lang ito. Michelle, pinapangako ko sa iyo na mamahalin kita habang buhay. Hindi kita sasaktan at gayon din sa iyong mga magulang. Sa hirap man ay ginhawa, lalong-lalo na sa magiging pamilya natin. Aking iaalay ang aking buhay, aking paghihirapan, pagsisikapan, alang-alang sa iyo. Mahal na mahal kita, I love you.